good morning. Good morning, bata. Bata. Good morning po. Mag-almusal po tayo. Pero patapos na po kami kumain. Ang ulam po namin ay scrambled egg. Kaso, makita ko yung tuyo. Tuyo rin ba ang tawag nito sa Tagalog? Dried fish. Ito po yan. Kaya na-extend ang pagkain namin. Buti ito, kumakain na ng tuyo. Dati ayaw na ayaw mo yan. Ubos mo na yung egg mo. Kailan ka pa nag-start kumain ng tuyo, boy? Amot mo. Basta bigla ka na lang kumain ng tuyo, ano? Dati ayaw niya kumain ng tuyo. Dali na, tapos utusan ka ni Papa mo. Ginigising ko kasi siya kanina. Sa katulog ulit, sabi ko bumili ka ng tuyo kasi nga walang ulam yung mga pusa tsaka yung aso. Kahapon ay kagabi pinaulam ko sa mga aso ay sardinas kasi kami yung ulam namin kagabi gulay na sitaw. Pagka ganon yung mga aso at pusa namin ayaw kumain, mga maarte kasi yun. So ngayon, nag-iisip na naman ako anong papakain sa kanila. Yung mga aso at pusa lang, ano po namin, hindi naman sila mga ano. Yung mga native lang silang natural na aso lang, walang lahi. Pati yung mga pusa namin. Kaya kumakain sila nito. Paminsan-minsan, binibilihan ko sila ng cat food. Yung pusa. Kaso, nasasawa din sila. Hindi naman sila sanay ng purong cat food. Kahapon ng umaga, cat food yung pinakain ko sa kanila. Ang pusa po namin ay 4. Kaso ngayon, kinulong ko sila kasi nagpaparami. 4 ang pusa niyo? 4. Ay, 5 pala. Oo nga pala. 5 yung Si pusa. Summer, si Cleo, yung anak ni Cleo, si ano yung pangalan niya, yung anak ni Cleo, tapos so anak ni Stormy, tapos yun, si Stormy. 5 sila. Sinisimot ko yung kanin ko. Yung lola kasi namin noon. Dapat, pag kumakain kami, sinisimot namin lahat ng butil ng kanin dyan sa plato. Kaya, minsan nagiging ugali ko rin na pag may kanin pa, iniisa-isa ko. Malinis naman yung kamay ko. Ano na? Utusan ka daw ni Papa. Magbumodule pa tayo. Marami pa tayong module. Tuyo. Wala na yung itlog. May itlog ka naman dyan. Ah. Kumain ka na? Ano? Ha? Yung ano daw. Hugas na ng kamay tapos ka naman na kumain. Kunin daw ni Papa mo yung bilya dun sa may kulungan ng manok. Anong nangyari sa mga manok mo? Kuro-kuro po yung iba. Anong ta? Pagkakar mo ito, kuro-kuro po na sa lahat. Sulong. Ay, katay na yan. Takulunan ka ng sulog. Pagparaanon mo man ang mga lalaking manok. May ganda uso. Tama. Patayin natin yung mga... Pakatay natin kay Ad sa Friday. Yung isang ano. Sino? Kasi ang dami ng lalaking manok. Ayun. Yung puti na yun, oh, na naglalakad. Lalaki din yun. Ang daming lalaking manok. Dapat yung lalaki, mga 2 lang, 3. Eh, dami niyan eh. Ang paramihin mo, yun nangingitlog. Natatawa ko dito sa bunso ko. Naghihingi yung papa niya ng tubig na inumin. Diyan niya nilagay. Laki. Namiit ko lang siya ng tubig. Matatawa yan. Hindi yan baso kung lagay ng tubig. Ito na lang, oh. Ano? Dito, para mas marami.
Ako na lang iinom nito konti para ano. Kurog yan. Dali Ito na. mo na. Papa niya kasi nandun sa kabila. Yun dahil yun. Tapos, naghihingi ng tubig. Mga pusa namin, mga kaibigan. Ito kasi, gusto niya itong dalawa, nagliligawan niya, no? Kaya pansamantala, kinulong muna namin para hindi sila dumami. Kasi ito, nanganak yan ng, kailan yung anak mo nung nakaraan, ito na lang natira kasi may nanghingi. Ito, nanganak din, isa lang naman yan. Magnana yan. Ito, marami itong mga anak. Yun yung tagabuntis. Iniinom siya. Nauhaw ang bata. Pakainin ko kayo, bata. Nauhaw ang bata. Tanggalin ko yung pinapapupuan ko sa kanila. Pero pinapalabas ko naman sila. Alternate lang. Pag nasa labas siya, sa loob sila. May second floor sila dyan para hindi sila gusto nila nandiyan sa taas. Sorry, pati yung maliliit na damay kinulong, kay pabalik-balik man, maulan, tas pabalik-balik sa loob, sa labas. Yung higaan namin, puro footprint na madudumi. Oh, dyan muna kayo ha, sorry na agad, sorry na, kaya hindi kayo malaya ngayon. Ang liit! Liit! Uy, liit! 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 Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Oh. Ito naman yung mga manok ng asawa ko. Mga alagang manok. Pinakain na baga kayo kanina? Akala nila may dala akong pagkain. Oh. Wala akong dalang pagkain. Wala. Mamaya. Prepare muna ako ng pagkain ng pusa. Pag ganyan, nag-iingay ang mga pusa na yan. Nagpapaligaw yan, nangliligaw din sila. Nagpapaligaw at nangliligaw. Pag ganyan yung maririnig mong ingay. Ayaw ko din kasing dumami sila kasi hindi ko na kayang silang maalagaan. Magastos din kasi katulad nito, mag-ano ako ng ulam nila. Buti kung bumibili ako ng isda. May ulam sila. Hindi man sila basta-basta magkain pag gulay ang ulam namin. Mas okay na dyan sila kahit paminsan-minsan kinukulong ko sila. Hindi naman sila permanent na nasa kulungan. Pero mas okay na sila na ganyan kaysa nandoon sila sa kalsada, pag-gala, walang mag-aalaga sa kanila. Ayan, nakapagpakain na ako ng pusa. Hindi na ako nag-video kasi naghugas pa ako ng plato nila. Kainin ko naman yung aso. May dalawa rin po kaming alagang aso. 3 yan kaso nasagasaan din yung isa. Yun yung mahirap dito na malapit kami sa kalsada. Yung ilang metro lang. Ilang hakbang lang kalsada na. Kasi pag may alaga ka tapos hindi sila nakakulong o nakatali, nasasagasaan sila. Hunter, ito yung isang aso namin. Ano, malaya ka ngayon, no? Wala ka nang ligo-ligo. Nako. Ayan, pinapaigiban ko sa bunso namin yung portable na gripo namin na yun. Kasi ito, wala man yan tulo. Kaya may schedule ang ano namin dito. Tubig. Pagkatapos mo mapuno yan, anak, magligo ka na ha. Kaya mamodule tayo. Tapos, yun. Makalat, diba? Nililigpit pa ako. Ito yung itlog ng mga manok ng yung alaga ng asawa kong mga manok. Ayan. Kaya less na kami sa pagbili ng itlog.
Pero bumibili pa rin naman ako ng itlog sa tindahan. Ito. Iba yung kulay niya. Puting-puti yung may bawang dito. Puting-puti pag yung galing doon sa tindahan. Tapos yun naman na mga itlog nung manok na alaga namin. Ayan. Iba-iba ang kulay. May maputi, may katamtaman, may medyo dark. Puno na. Sige, maligo ka na. Maghugas at maglinis muna ako bago kami magsimula ng module ng anak ko. Magturo ng module. Kailangan kasi magkasama kami lagi. Kasi pag mag-isa lang siya, hindi niya lang magawa mag-isa. Kailangan, nandyan ako para explain sa kanya yung mga instruction, kung ano ang dapat gawin, kung ano yung kumbaga yung ipapaintindi ko lang sa kanya kung ano yung pinag-uusapan namin, yung mga halimbawa kung computer yung pinag-aaralan namin, yung itsura tsaka gamit ng mga bagay na yun. Kaya hindi pwedeng magmo-module siya na mag-isa. Kasi yun nga, kahit sabihin na nakakapagbasa naman siya, nakakapagsulat siya, iba pa rin yung bata, may katulad ng kondisyon niya, yung may autism. Ha? Okay pa? Naghuhugas ako ng plato. Tinatawag na naman ako. Ah! Ha? Sino tinatawag talaga? Ako o ikaw? Hirap siya sa regular school dahil yan sa condition niya. Kailangan niya talaga na i-assist siya. Pag sa regular school kasi, syempre, marami yung mga estudyante. Nakapagulot ko naman. Sino? Sino pumunta dito? Na, Tao? pinaprank mo na naman ako. Hindi. Sabi ni Papa, naglapit ako kay Pa. Tapos sabi niya, sino daw yung napunang tao? Pero yung nandiyan ako sa may, nandiyan ako, may nakakita akong tao na parang nagpasok dyan sa... Wala. Yung cellphone mo, yung cellphone ni Ana, saan? Wala, nandito naman. Tatlo pa naman yung cellphone na nandiyan sa mesa. Baka nagkuha ng nag-pick up ng container. Siguro kung nag-pick up Ito naman, kinabahan ako kasi tatlong cellphone. Malapit lang kasi yung namin, bukas yung gate, tapos bukas yung pinto. Tatlong cellphone yung nandoon. Sa mesa sa sala. Ilak mo kasi dyan pag aalis ka. Nakakagulat ka naman. Wala man dyan ibang Yung pera kanina, binigay mo kay papa mo, yung sukli, yung pinabibigay ko. Baka nag-pick up anak ng container. Sila papunta ko doon? Hindi man? Ha? Tingnan mo yung pusa. May lagi dito may nakalagay yung kutsara. Yun yung sign na naglalandi ang pusa. Yung ganyan ingay. Paligo ka na para magkapag-start na kita. Marami pa yun. Hindi kasi yung gagawa kami mabilisan. Talagang kukonsume ng oras. Bilis na, boy. Pag busy na ako, hindi naman kita masikaso. Naiihi ako. Ayan. Umihi muna ako pa. Iihi na ako. Ayan, tapusin ko muna itong paghuhugas. Wala man tayong
Naririnig nyo yun. Kawawa naman ang mga bata. Bawal kasi magparami ngayon, anak. Nako. Bilis na, anak. Yan, Bert. Para na ko ng mga anak ko, mga pusang yan. Pag malaya naman sila, pag natutulog kami, magdamag lang. Diyan talaga sila sa tabi namin. Tsaka yung si Summer, yung malaki, yung lalaking pusa. Gustong gusto yun din sa panganay ko matulog. Dito talaga ano yung ulo niya sa braso ng anak ko. Yung panganay kong anak. Tapos pag bumabangon pag malikot yung anak ko, kinakagat niya. Sabi ko, bakit naging aggressive tong pusa ko? Ayaw na ayaw niyang gumagalaw yung katabi niya. Pag natutulog siya, nagagalit siya. Kaya kinulong ko muna kasi nakagat yung anak ko. Yun nga yung pinoproblema ko pa eh. Kaya ino-observe ko siya. Dahil nakagat niya yung panganay ko. Ikakatapos ko lang din nagpa-inject. Wala ng pera pang paano ng anti-rabies. Delikado yun. Gusto ko nga pa bakunahan yun. Ayaw pa naman nun umabsent. Pag magpapabakuna kami, mag-a-absent siya buong maghapon kasi pupunta kami sa city. Wala kasi dito sa bayan namin, walang nag-i-inject ng anti-rabies. Eh, marami pa namang reporting yung ano ko, yung panganay ko, grade 12 na kasi yun, marami silang research. Ano sila, yung tawag mo, nag-defense daw sila. May defense daw sila sa school. Ako, ingay, sige. Mamaya na tayo, patayin muna natin to. Eh, wala man ako nasabing maganda. Tapusin ko muna itong paghuhugas ko. So, ito na nga. Sabi ko kanina, pagkaligo ng anak ko, tutor ako sa kanya ng kanyang mga school mga module, mga activity niya. So, ang nangyari, naglaba na lang ako muna dahil ang dami ko na namang labahin. Marami kami mga kaibigan na drum kasi dito sa amin may schedule ang may schedule ang tulo ng tubig. Sa hapon kami nagkakatubig tuwing alas 2 alas 5 ng hapon. So kaya kailangan magamit ko na itong natirang laman ng drum na tubig, yung tira ng mga anak ko kanina sa pagpaligo nila para mapalitan ko. Kaya ayun, naglaba muna ako para magamit yung tubig kasi malapit na po mag 2 PM at tubig lang kami 3 hours. Kung mahina ang tulo ng gripo, 1 oras ako makapuno nito dahil 3 sila, tig-isa silang oras. O, meron na. Ay, wala. Ayan, meron na. Meron ng tulo. Kaya mag-iipon na ako. Ming, mag-ingay ka pa. Wawawa man ang bata. Ano, hindi kaya nakita ng manliligaw mo, Ming?
cellphone ko tamaan mo. Hindi sila nakita ng manliligaw niya. Ay, nakikita sila pero may harang. Mag-eye to eye na lang sila dyan. Na, ay to eye na lang kayo para hindi ka mabuntis.